Arestado ang isang 33 anyos na lalaki matapos itong tagain ang kanilang 64 anyos na padre de pamilya sa kanilang bahay sa Purok 5 Sagrada Barangay Bariis, Legazpi City. Alas 12:30 ng tanghali nitong linggo, Hulyo 20. Batay sa ulat, hindi nagustuhan ng biktima ang inasal ng sospek sa harap ng kanyang mga kainuman. Kaya matapos ang inuman ay kinumpronta umano ng biktima ang sospek na nagresulta sa kanilang sagutan na nauwi sa pananapak sa kanya ng biktima at pananaga naman ng sospek sa bandang ulo ng biktima. Gari na disrespektar so sa iyang ama, kaya nasapak niya so sa iyang aki ang 33 anyos. So sa pagsapak, nagpasiring sa kusina so aki, nagkuhaning sundang, yun ito. Inundayan siya sa parting likod sa tama kang sa iyang payo. Dahil naman sa sumbong ng mga kapitbahay, agad na naaresto ang sospek. Sundag na ito na naagaw mang kutakan ama kaya nakadulag so suspect na at that time. So right after the incident nagagad siya ng tabang and nakahagad man ng tabang sa tuyang mga kapulisan harani sa area. Ayon kay punong barangay Jesse Aicardo, dati nang nasaksak ng sospek ang biktima at noong mga nakarang buwan ay muling nagkapisikalan. Napag-ayos na daw nila ang mga ito sa barangay hanggang sa umabot naman ang away ng mga ito sa pananaga. Magurang masala man niya, magurang manggirarayan, kaya kay puwan niyang irespeto. Although, dahil man naging piinutan nga ni pag pisikila kang magurang, pig tataraman lang gayon para sa ikaray kang aki niya, kaso lalo pag nasa impluensya kang alat, ngari, dahil niya kayang kontrolon ang sa diri niya naabot sa nahukulugan ang sa iyang ama. Kasalukuyan pang ginagamot sa Bicol Regional and Medical Center o BRHMC ang biktima habang pansamantala namang pinalaya ang sospek matapos ang reglementary period. So within 36 hours naikulong siya.